Sa mga kadoli, dito tayo sa park. Kakaalis ko lang kanina sa bahay. Minto muna ako dito sa park kasi ang init. Tsaka hindi ko napansin yung ano pala, yung gulong sa harapan. Ayan, sa harapan. Flat pala ng konti. So hindi tayo matutuloy sa ano, sa ano ba yun? Dun sa ayaw, nakakalimutan yung pangalan eh. Isa sa mga ano, reservoir. So dito ngayon tayo sa ano, sa park. Bali mangyari, uwi na muna siguro ako. Titignan ko kung anong sira. Nga pala mga kadoli, tagal tayong hindi nakapag upload. So kasi nagkasakit, busy sa trabaho, buti na lang hindi COVID yung ano nakuha natin, tonsil lang, namamaga, lagnat yun. So sayang, pupunta sana tayo doon, magte-take tayo ng ano, ng view. Pero dito ayan oh, maraming nag-fishing din kaso sobrang init. Ayan oh, ayan oh, daming tao doon dyan, kaso ay init. Mas maganda yung pupuntahan natin dapat yung sa ano, sa may bundok. Yung pupuntahan ko sana or natin dapat yung sa may bundok, malamig doon. Kaso yun nga, naplat si Ayumi kaya uwi. Bali malapit lang yung bahay. So sana umabot tayo ng bahay. So yan mga kadoli, mag-share tayo ng kunting nalalaman natin sa motor. So mga kadoli, pag nag-aano kayo ng langis at yung nilalagyan ng lubricant, ang nilalagay dito yung ano, dumi, hindi ko pa nalilinisan. Ang nilalagay dyan mga kadoli, yung silicone grease. Huwag kayong gagamit ng langis at saka grasa or grease, kasi sa langis dumidikit yung alikabok, buhangin. Same thing sa ano, sa grease. Kaya masisira yung ano, yung chain nyo, kasi sisiksik dyan, mamaya pudpud na. Ayan, magpapalit na naman kayo. Tapos ito yung mga ano, ito yung ano, yung gulong flat. Ayan oh, ayan oh. Tsaka pag naka ganyan siya, tingnan nyo, ayan oh. Kaya pala pag yung lumiliko ako, medyo bumabangking ng konti. Kala mo kung ano, parang babaligtad. Tapos bigla ka na lang yung mabibigla yung ano, yung bagsak. Kaya ngayon ko lang napansin. Sa ngayon na naman ako nakapag-motor. Ayan, sa susunod isasama natin si ano, si special guest natin. Pero magiging ano yun, magiging permanent host nyo. Yung aso ko, si Cheska, bibili tayo ng bag at saka helmet niya. Diba? Tapos ano mga kadoli,
um, tulad yung mga banking na yan, especially sa mga big bike, pag yung mga pag bumabangking, ang liko nun, halimbawa liliko kayo ng kaliwa or kaliwa, siyempre babangking kayo, di ba? Ang nun, tutulak nyo yung left handle, tutulak nyo kasi pag di ba, pag yung akala nyo pag liliko kayo ng kaliwa, ikakaliwa nyo ng ganun. Hindi, ang bagsak nun, yung motor nyo ganun, baliktad. Kaya ganun din sa sa pagkakanan kayo, banking kayo ng sa kanan. Pag babangking kayo sa kanan, push nyo yung yung handle kanan. So ang bagsak nun ganun. So tsaka pag yung change gear kayo, pag change gear naman, syempre huhugutin nyo yung clutch tapos gear, di ba? So dito sa mga big bike, first gear is nasa baba, so one down, the rest is up. Tapos yung neutral nasa gitna ng first gear at saka second gear. So pag mag-change gear kayo, nasa first gear, maandar na kayo ng ganun, tapos change gear, clutch, tapos gear. So pag sungkit nyo, i-steady nyo lang yung sungkit, huwag nyong bibitawan, kasi pag binitawan nyo, akala nyo pasok na yung yung gear. Hindi, kasi may chance na hindi pa pumasok. So ang gagawin nyo lang, i-steady nyo lang yung yung pagtulak or paghugot nyo sa gear hanggang pagbitaw nyo ng clutch. Pag hindi man pumasok, syempre hindi nyo binitawan yung clutch, papasok yun. Yan. So ganun din the rest hanggang 6 gear. Sa naman, sa pagbabawas ng gear, ganun din, huwag nyong bibitawan kaagad yung gear. Halimbawa magbabawas kayo, baba nyo, push nyo lang ng pababa, tapos bitawan nyo yung clutch, pumasok yun, pwede nyo nang bitawan. So grabe, sobrang init dito. So dito sa motor ko na to, si Ayumi, wala pa akong na-upgrade. Yan. Kasi para sa akin, pag nag-upgrade ka ng exhaust or yung para sa fender eliminator sa likod, sa brake lights, mga ganun, kasi parang hindi nyo na mababawi yung presyo pag binenta nyo. Kaya hindi ako nag-upgrade. Ito siguro masasabi kong tatagal sa akin to tatagal siya, pero ang hirap ang hirap gumastos. Gusto ko lang save ng save. Ayan. Ito guys, natapos na yung yung update natin sa update ng yung app sa drone. Kaya sige, antayin nyo na lang.
Pauwi na tayo kasi uhaw na ako. Tsaka flat yung yung gulong natin. Ayan, grabe ang init. Malambot yung mga kadoli, yung gulong. Kala ko totally flat. Continue natin yung tips sa sa pag-drive ng motor. Ito naman mga kadoli, start nyo matamig yung makina.
Siya nga pala mga kadoli, dito tayo galing nung isang araw sa Jensen Nature Park sa Utah, US. Yan siya. Yan, maliit lang. Yan. Pagpasensyahan nyo na yung mga pala mga kadoli. Habang nagmumotor ako, halos hindi nyo ako naririnig. Ayun, hindi pa rin nagwo-work yung mic. Can afford new mic kasi local lang yun eh. So ayun, sige, hanggang sa uulitin, please click share, like and subscribe. Yung hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe. Pag-click na rin yung ding dong bell para sa future videos. Alright guys, peace out.